So magandang araw mga ka-farmers dyan. Ako nga pala si GP, ang Bicoleang farmers ng Bicol. So ipapakita ko sa inyo yung tanim namin dito na Baguio beans. Bali ito yung first time na vlog ko ngayong 2022. Pero marami rin akong vlog doon sa dati kong YouTube. Kasi nag-aral ako ng 4 na taon, so natigil kasi yung pag-vlog ko. So ngayon ipapakita ko sa inyo yung aming taniman na Baguio beans dito sa Bicol. So nasa 12,000 na puno ng Baguio beans. So kung makikita nyo, itong Baguio beans na ito, 1 week mahigit pa lang to. So pakita natin yung Baguio beans natin sa kanila. So yan yung 1 week pa lang mahigit yung Baguio beans niyan. So kung makikita nyo, maliliit pa. Ipakita ko sa inyo yung Baguio beans namin na malalaki na, yung hinaharvest na, yung namumulaklak, at yung namumunga na. So ipapakita ko sa inyo yung ibang namin Baguio beans kasi nasa 12,000 plus to na puno ng Baguio beans. So tara doon tayo sa baba kasi marami doon Baguio beans pa. Ganito pala yung stick ng Baguio beans dito sa amin mga ka-farmers. Ito yung stick. Ito yung stick na ginagamit namin ng padaluyan ng Baguio beans dito sa amin sa Bicol. So doon tayo sa baba. Ito pala mga ka-farmers dyan yung makikita nyo, yung blow. Ito pala yung tinatali ko ngayon para ito yung ginagawa ko ngayon, yung trabaho ko ngayon ng pagtatali ng stick sa Baguio sa amin. So ito mga Bicoleang farmers, kung makita nyo ito, kulang pa to ng stick. Ayun, kulang pa ng stick. Itong iba, ito kulang pa to ng stick. So ito may stick na. So kulang pa kami ng stick, kukuha pa kami ng stick. So andito yung ibang Baguio beans namin na tanim. Tingnan natin. So, mga ka-farmers, ito yung Baguio beans na magtatatlong buwan na. Yung hinarvest na. So, patapos na nga yung pag-harvest ito kasi medyo konti na yung bunga. So, lapitan natin. So, ito kasi patapos na yung bunga nito. Nakailang harvest na to. Hanggang doon ito sa dulo, mga ka-Bicoleang farmers, kung makita nyo, sobrang lawak nito hanggang doon po sa dulo. Sobrang layo doon. Yung mga bunga, meron pa naman, mayroon pa ng ma-harvest to. Makikita nyo, yung mga bunga pa naman. Ito, ma-harvest pa naman to. Mga bunga pa naman oh. Mga bunga pa. Pero konti na lang kasi to mga ka-farmers kasi matagal na tong inarbisan, matagal na tong ngayong kinupa na ng bunga, binibenta na. So doon tayo sa hindi pa naharbisan.
yung mga 5 days na lang mag-harvest na doon. So doon tayo. So mga ka-farmers, tingnan nyo, magkatabi lang. Magkatabi lang. Ito yung inarbisa na. Tapos, kung makita nyo, ito yung bago na harvestan pa lang. So tingnan nyo. Tingnan nyo mga ka-farmers yan nung namumulaklak pa lang. Ito, mga 5 days, mag-uumpisa dito ng pag-harvest. So tingnan nyo. Ito yung mga bagong bunga niyan. Mga bagong bunga. Sobrang ganda. So tingnan nyo mga ka-farmers dyan. Yung mga bunga niyan, maliliit pa. Mga 5 days. 5 days mag-uumpisa dito mag-harvest. So nasa 12,000 na puno ito. Mayroon pa dyan sa baba. Papakita ko sa inyo mamaya. So punta tayo doon sa dulo para makita nyo kung gaano ito kalawak. Tara. So tingnan nyo mga ka-farmers dyan. Tingnan nyo yung namumulaklak sa taas. Yan. Sobrang dami ng bulaklak. Sobrang dami ng bunga. Hanggang doon to sa dulo, malawak doon to sa dulo. Yung bawat tanim namin dito, mahigit itong 3,000 na puno ng Baguio beans. At bawat isa niyan, ini-stickan, yung stick ganito, yung nauna doon. So apat na tanim ito. So nasa 12,000 plus tong puno ng Baguio beans. So ito yung mag-uumpisa pala ng harvest mga 5 days. 5 days pa lang ito. Ano to? Dalawang buwan pa lang ito. Dalawang buwan pa lang itong Baguio beans ito. Doon sa baba, may isang buwan pa lang 'yon. Kaya titingnan natin. Tara, doon tayo sa baba. Papakita ko sa inyo yung Baguio beans pa doon. Tara. Tayo. Makita nyo, galing tayo doon, dito, tapos ito naman. So, doon tayo sa kabila naman. Ito sa inyo. So, mga Kabicolang farmers, ito yung 1 month pa lang na Baguio beans. Wala pang bunga, namumulaklak pa lang. Makikita nyo. Ito yung tanom namin dito sa Bicol. Wala pang masyadong bulaklak mga ka-farmers dyan. Isa-isa pa lang. Isa pa lang yung bulaklak na kung makikita nyo. Kung makikita nyo, isa-isa pa lang yung namumulaklak. Bawat isa din nito, stick din. Nasa 3,000 dito na puno ng Baguio beans. So kung makikita nyo, sobrang lawak ng Baguio beans na to. So mga 1.5 month pa lang ito, pag 2 buwan, magsisimula na tayo mag-harvest niya ng ating Baguio beans. So malaki-laki din yung puhunan na kailangan natin gamitin kapag mag-umpis tayo pagtanim. Kasi bibili tayo ng mga yung binhi, fertilizer, pampataba, yung pang-spray para may makakuha tayo ng magandang tanim ng Baguio beans.
So mga ka-Bicolean farmers, kung mayroon kayong gustong malaman sa pagtatanim ng Baguio beans, mag-comment lang kayo sa comment below ng aking video. Magtanong kayo sa akin kung may gusto kayong malaman. Kasi simula pagkabata, farmers na yung aming family. So na-adapt ko yung mga pagtatanim sa aking magulang, sa aming magulang. Kahit anong mga gulay, tinatanim namin dito. So sana pa-like na lang and subscribe na sa aming YouTube channel, sa aking YouTube channel. So maraming salamat nga pala doon sa nagko-comment doon sa iba. So i-shout out ko lang yung mga nag-comment, i-shout out ko na lang sa ibang vlog ko kasi medyo hindi ko pa natitingnan kung mga taga saan sila. Medyo malalayo rin. Gusto ko makita kung taga saan sila. So maraming salamat nga pala sa mga viewers at sa mga nagla-like, sa mga nag-comment sa vlog kong ito. Sana suportahan niyo palagi yung Bicolean farmers, yung katulad namin mga farmers. Tulungan niyo maipakita ng mga taga Bicol kung ano yung mga tinatanim dito, hindi lang sa Pilipinas, pati na rin sa ibang bansa. So maraming salamat sa inyong mga ka-farmers, mga ka-Bicolean farmers. Ako nga pala si JP ulit, ang Bicolean farmers ng Bicol. So thank you.